Higit pa sa isang libangan, pinagkukunan na rin ang kabuhayan ng ilang persons deprived of liberty ng Kamalig District Jail sa Kamaligalbay ang Lumin Art. Isa sa mga bihasana sa paggawa nito ang 44 anyos na PDL na si Paul. Mahigit 6 na taon na siyang nakakulong sa naturang piitan. Marami naman anya siyang alam na trabaho, subalit di niya daw akalain na sa loob ng piitan, matututunan niya pang gumawa ng Lumin Art na naging susi naman para matuloy niyang masuportahan ang pangangailangan ng kanyang pamilya. Yung unang po kasi ang akala ko, kikita lang. Pero nung nagtagal din po, kailangan pala yakapin mo kung ano yung ginagawa mo para unang-una makaiwas ka sa mga pwedeng mangyari na masama. Kasi mga power tools po ginagamit namin. Ang handcrafted wood lightings na ito ang ilan lamang sa ipinagmamalaking produkto ng piitan. Ngayong taon nang ipasailalim sa libreng training ang piling PDL ng naturang pasilidad na pinangunahan ng Bicol University Fab Lab. Ayon kay Jail Inspector Anita Anduaza, acting warden ng Kamalig District Jail, ang Lumin Art ay bahagi ng kanilang livelihood project upang mabigyan ang kanilang mga PDL ng oportunidad na kumita kahit nasa loob ng piitan. Isang kapaki-pakinabang na paraan din daw ito para mas gawing produktibo ang kanilang mga PDL. Kasi noon baga sa mga nakikita natin sa telebisyon, pag nakita nila yung PDL natatakot sila. So yung mga PDL natin ngayon, dine-develop na natin sila para maging mabuting tao paglabas, maging produktibo. Kasi dito sa amin sa loob, kung ano ang nai-enjoy ng mga programa ng tao sa labas, binibigay din po dito sa loob. Kagaya nila, may natutunan na silang skills dito sa loob. Paglabas, pwede na nilang gamitin yun as pangkabuhayan. Ang mga obrang ito ay makikita sa negosyo center sa bayan ng Kamalig. Itinatampok din ang mga ito sa mga trade fair. Sana tangkilikin po ninyo ang Lumin Art kasi hindi lang nyo binigyan liwanag yung mga tahanan ninyo. Binigyan nyo ng pag-asa ang ating mga PDL na mamuhay muli ng maayos. Umaasa ang Kamalig District Jail na ang kanilang programa sa paghahanap buhay ay magiging daan sa rehabilitasyon at matagumpay na reintegration ng mga PDL sa lipunan sa hinaharap. Samantala, sa mga gustong magpagawa ng customized order, maaaring mag-message sa official Facebook page ng DJMP Kamalig na makikita sa inyong screen. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.